Nong, ang daan mo to nga bre, pwede ako na lang. Anong karapatan mong hingin ng isang bagay na ipinagdamot mong ibigay? Tell me! Tutuod lang, ginabang ko to gani, tapos may nakita ko nga tukulit sa tong asang imo bre, tanawa blaw. Ba't di mo sinabi sa akin totoo? Ngayon, uya mo ko, abi magambal sa imo nga, masaktan ka lang. Kahit masakit, dapat sinabi mo. Hindi ko kabalo kung brahon ko explain mo na. I deserved an explanation. Nakul ba ko kung paano i-explain kay basi mga ngaki ka lang balahaw? I deserved an acceptable reason. Okay. Ita kabi nga ginasimot-simutan mo to ang imo brief sa may halayan. Pila man na to kadlaw nga nasimot-simutan man? Every day. Ha? Grabe, daw mo to ginasimutan ng kabaho sa imo nga brief sa halayan? Di ano matsyag mo kung ginasimot-simutan mo? I almost died. Ay, law. Uy, strong niya. Ano ang matag mo sa ako, tsura ko? Namumukha kang tae sa paningin ng tao. Savage!